Ayan po, nandito po tayo sa ating isang tutorial dito po sa aking personal account. Ayan, nakatanggap na po ako ng notification. As you can see, you can earn money on your content with Star. Ayan, lahat po ng post ko sa aking reels ay magkakaroon pala ng stars. Kung sino man po ang pwedeng magbigay ng stars sa akin, ayan po, marireceive ko na po. But need ko po siya i-set up first. Pupunta po tayo sa ating professional dashboard and ayan, press natin ang monetization. Pag na-press natin ang monetization, pwede na natin i-set up ang ating star payment. So ayan, lumabas na po ang sa ating your tools. Ayan, yung star, ayan, ready na po siya i-set up. I-press po natin yung star dito sa taas. Ayan, kung nakikita nyo, i-press natin yung star. Ayan po, ayan, star, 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 star. Press natin para may set up na natin ang ating payment. Po sa aking personal account siya. So, ilalagay natin, ayan, makikita nyo, country, and then business type, individual, business name, ayan yung full name nyo po, ayan po ang dapat nyo ilagay, home address kung saan po kayo, ako nilagay ko Philippines,